Oh, yun na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kamba, welcome back ulit sa my channel. May paglalabanan tayo mga kamba, yung Tagalog ito. Bago natin umpisan mga kamba, shoutout muna tayo. Shoutout tayo kay Christian Yuswop, Janua Jumawas, Ayidam, Risti Udyongan, Mirasol and Aranita family, Listen to Me, Mark Tirado, Jerry B. Plasio, at saka Jan, saka si Justina Bautista ng Valenzuela, Bulacan. Pala hindi talaga pala taga Bulacan itong si Justina Bautista. Isa si Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Bulacan mga kamba. Shout out sa inyo lahat dyan. Ayan ang picture, yan. Isang brown na brown at saka medyo abuhin. Mga kamba. Ito yung brown na brown, ayan. Kita nyo yan. Kunin ko yung isa. Medyo abuhin to, natalahin to mga kamba. Ayan yung isa, ayan. Ayan, oh, umiikot pa. Ayan siya. Paglabanin na natin. Match na match sila mga kagamba. Lalo match yung stick ko, pero okay lang para mabilis ang pagtatagpo nila pag may siyang stick. Aba, naglampasan. Oh, muna. Nakatalikod yung isa. Malamya itong brown Aba, malamya parehas talikuran mo. Ayan, nagkarap. Op! Ba? Mabagsik itong isa. O, inabol. Op! Nalaglag yung brown. Nako. Ba, hindi maganda laro mga kamba. Nalaban natin yung Japan G rito mga kamba. Yung Japan G nakatatlo na yun Ayan. Tayo natin ilalaban natin Japan G rito Wala, hindi na lumaban itong brown na ito mga kamba. Labas natin ang Japan G. Lalaban natin hapon na yun dito sa lalaban natin sa Japan dito mga gamba. Kung nanalo na to tignan natin kung maganda magiging laro nito. Uy, medyo malaki pa yung Tagalog sa Japan G natin. Oh, yun. Kipagsakmalan yung Japan G. Tumakbo yung Japan. Hindi. Sino ba tumakbo? Tumakbo yung Tagalog. Tumakbo yung Tagalog. Grabing laban. Grabe manakbal tong Japan din na to. Alam Ako nadaling Japan din. Yung Japan din ang nanghina mga gamba. Ay, nanghina na yung Japan din natin. Natalo siya. Natalo. Tingnan natin kung malalaglag na itong Japan G Nako, nanghina. Napuruhan yung Japan G. Siya pala napuruhan mga kagamba. Yung Japan G. Tingnan natin kung lalaban pa yung Japan G. Nakagat kasi ng Japan G yung stick kaya hindi siya nakapurma Oy, kumagat na naman sa stick yung Japan G. Uy, naku na, bintot yung Japan G natin. Nalo ko na. Nalaglag yung Tagalog mga kagamba. Naiwan yung Japan G Tay tayo dyan. Hilahod na yung hilahod na yung Tagalog. Malupit tong Japan G na to kahit na mahina na siya
Lalaglag na yung Japan G kanina, pero ayan, bumawi siya mga kagamba. Pero hilahod na yung Japan G natin. Oh, hilahod na siya, oh. Malupit tong Japan G na to. Oh, katis-katis ang buong katawan niya mga kagamba. Oh, ang lupit ng laban, ipinakita. Kawawa itong Tagalog na to, oh. Mas malaki pa itong Tagalog na to, itong Japan G, oh. Good size parehas. Pero medyo malaki ng konti yung Tagalog. Hilahod na yung Japan G natin. Oh, nangihina na, oh. Tignan natin kung maglalaban pa itong Tagalog sa Japan G. Wala na. Walang natalo mga kamba, parehas na ng hina. Walang panalo, walang talo. Lupit nitong Japan G, oh. Tingnan yung ginawa na rito sa Tagalog. Mas malaki pa yung Tagalog, ha. Oh. Pero nabintok kanina yung Japan G, oh. Lumalaban pa yung Tagalog. Oh, pigaan ulit, oh. Nako, nasa stick yung Japan G. Naiwan yung Tagalog. Ayan, oh. Inahod na, oh. Oh, ayan na naman. Hindi sumusunod rin Japan G. Oh, tapang ng hapon na to. Ayun, nag-ayaw na mga kagamba. So parehas to, walang panang to, tabla. Ayun, ang ganda mga kagamba laban. So sana nagustuhan yung laban. Hanggang sa muli, maraming salamat. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!